Isa na namang kainan dito sa Pangasinan ng ating pinuntahan. Sa kainan na ito guys ay may mga offer silang unli. Ito ang Casa Inasal dito sa Santa Barbara, Pangasinan. Ito ay matatagpuan sa gilid ng National Highway at malapit sa Yakult. Di na kayo mawawala kasi kapansin-pansin ito dahil maraming mga ilaw at marami na rin nakaparking na motor. Pagpasok namin ay talagang maraming tao na nandito. Nakakatuwa dito kasi isa talaga sa hilig ko pagkainan ay itong merong live band. Natanong ko kung pwedeng makijam ay pwedeng daw dito makijam. At ito na nga yung order natin, itong sizzling sisig nila. Ito yung na-order kasi since naubos na ang kanilang chicken inasal. Pero okay lang kasi kasama pa rin dito ang unli sabaw, pati ang kanilang unli juice. Since inasalan ito, meron silang chicken oil. And guys, kain na tayo at napakasarap nitong kanilang sisig. Siguro nakita nyo na sa mga past videos at mga pictures ko na mahilig talaga akong kumain ng sizzling sisig. Pero napakatagal na nung huling kain ko. Alam nyo na, for the tipid na ang person. Tapos no worries guys kasi unlimited rice din dito. Kaya pag pumunta kayo dito, kalimutan nyo muna na nagda-diet kayo. Sulit guys kasi pati itong juice napaka-refreshing niya. Syempre dahil may live band, pag may birthday kayo, pwede nyo rin pakantahan ng happy birthday dito. At syempre kung tapos na kayong kumain ay pwede nyo nang i-enjoy yung music or kung gusto nyo makijam ay pwede rin daw makijam dito. Pero since nagmamadali kami kaya nakising along na lang tayo habang nakaupo dito at nagpapahinga. Kaya try nyo na rin dito guys kasi sobrang sulit talaga. Hindi ito sponsored guys pero baka naman. Thanks for watching. Follow for more. Bye!